kasunang? Chika agor tamang sula. Ito pa mo niya. Lambong ano ko yan. Ha? Si lambong ano. Lalaki lang ito. Talaga mo ba sa akin? Sumaso namang sula. Sugat mang sula. Yan guys, kanamot ah. Hey, nagaderan ni lang dati kay mulam eh. Awit na pa di balon mo. Magmula tangkap pilkat mo muka. Nang sida. Tangkap pilkat mo lagad. Apa eh? Hindi ako makumadata kay turon na nga eh. Tangkap pilkat niya muka. Papanang pre, ang galat na lang si Sili. Basta ka pa. Puri pisa-pisa ka ba yun? Hanggang magbura sili, nakatas jaypay. Ang tapal lang din eh. Tapal lang parda. Parda nga datay kasla six face. Ibong at isilin. Nagmula dahi dyan ito. Tanong market nga. Sili Mula lang. ako matikas to. Daming bunga. Nga ganyan, mulan na dito. Ano dyan? Kaya mo lang magawa ka lang. Hinog lang. Alin ba to? Hindi, uuwi. Mula yaw. Tatanin. Taon dati yun. Kiki harvest pala. Diyan nga ito. Di pronay? Ito diyan nga ito. Hi guys. Hey guys, may kaya gara sili, di kita rawat ti sili. Sa Berhil kini Ryan.